sunset, 6:30. Ngayon? Oo. Di ba tayo? Malapit na tayo, be. Oo. Habundak. Excited na kaya? Yes. Say hi. Hi. So hello. Here is time. So we're gonna go hiking in the book. And I hope you enjoy watching this video. Laging lumalabas yung mga maswing na dati sa show. Isa. Making famous. Sabi daw ni Mami Pati. Sir, pasulat na po din yun ng ano nyo. Tapos contact number, tsaka taga saan po. 5 daw. 5 po kami, tas papa-porter po sana kami. Porter po. Pwede naman, sir. Pwede naman. May gamit po kasi. Marami ho ba? Isang bag lang po. Ayun, sir. Sabi mo kay Dave, mag-base na, pati jacket ko. Ako mo po, porter. So, ikaw nga, ay di mo na ako papayagan ng mga umakyat Ay, na sa bagay. mag-isa. Sige, sige. Hindi ako inahayang umakyat Ako po, porter ako, ha? Ako po, porter. Porter. Ano, ready na po. Okay na po? Opo. Pagkakit po natin, dito tatadaan sa looban muna ngayon. Tapos po bukas, tuturo ko sa inyo pagbaba yung way na papaba na kalsada. Okay. Oo. Natin JC kung may Gcash sila. Gcash na lang natin. Feeling ko wala. Pero tanong na rin natin. Meron na yan. Okay na? Maganda ya? One kilid. It's real daw. Sine-check niya. Mami, ito ba yung daan sa punta mo? Ito na yung bundok. Yay! Anak na sa dumi naman ng damit na. Ano ba naman yun? Natapos hindi natin. Walk, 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 walk in the night. Ito yung pababa eh. Ilang capacity? Ilang ba capacity niyan? So, ibig sabihin yung kalsada, kasamit na yon? Hindi, may portion lang ng sa summit. Ay, di sa may campsite. Lalakad ka pa rin. Hanggang campsite na yon? Yung kalsada? Hindi, hanggang grassland lang. Oo. Ito yung original niyan trail.
Dalawa lang sleeping bag niya, no? So, bumili na kami ng ano eh. Saka siguro. Yung airbed na may self-pump. Oh. Para wala ng pump. Mabigat yung pump eh. Yung bed naman, di naman ganong kabigat eh. Dapat kasi tutulog ka sa tanghali, yung ano, tapos para hindi ka pagod, ano. Saan, Daddy? Diretso lang. Ayan, up. Dumadaan na sila kasi hindi na sila matutunan. Pag nakita sila, baka mahuli sila. Ganun. Sa school, nakakatulog ako. Ang ganda ng plant, oh. Ganyan yung mga planta ginadrawing ko. Oo, ay plus na nakikita mo. Ayan. Dami. Oo, kasi fruit bearing trees yung nandito. Oh, sige. Dito ka. Dito ka. Ah, sige, dyan ka na. Mangga. Wala na, nakain na ng langgam. Lahat ng fruit na magis na laga? Oh, wala na. Si Ma'am. Sabi ni, ano, ate sa akin. Sabi mo, tabi-tabi. Hindi ko kaya yung witbit.
Ate, huwag ka mauna. Kalsada naman pala na. Susundan na lang po namin kalsada bukas. Opo, tapos kanan. Tapos kung magpapakaon naman po kayo sa porter, yun na lang, porter. Kayo na lang din may message namin tayo para umakit si Dave. Opo. Sakala. Opo, malaking signal. Oh, may ano, tower there eh. Tayo doon, Tran. Malayo pa ba eh. Nasaan po yung cup mo? Ano nangyari sa cup? Ang pawas eh. Suot mo, Liv. Pawas ako. Mainita ka, masunog ka sa san. Pinapawis. Nakita ko na si Mami. Suot mo, Liv. Masunog ka dyan sa san. Lalo ko pinapawisan. Masusunog ka sa san. Magiging black ikaw. Charcoal. Kasi yung pinto ko, papunas nga, dada. Cute. Papunas mo nga ako. Hi, travelers. Na tayo, oh. Malapit Lapit na, oh. Malapit na. Yun, oh. Malapit na tayo sa bundok. Tapos di ang dami yung dala-dala no. Hindi niya salo yung buong tent. Ganyan din yung akin. Ito muna, parang muna. Lagay pa ko.
Manggagrill din. Happy picnic. Bro! Super fun. Medyo nakapagod pero nakakatawa po.